Naka-record na yan. Hi guys, today is my vlog. Ito po yung mga kasama ko guys. Shout out po sa mama kong dragon. Mauro siya. Mati. Shout out po sa mama niyang dragon. Pangalan niya po Sharon. Magka-high school pa lang. Hi guys sa vlog guys! So ngayon, matatagpuan natin ang baklang tinagpuang fish gun. At hindi lang yan, ipapakita niya ang kanyang mga talent. First, bye guys! So yun guys, pupunta kami sa... Hi guys sa vlog! Don't forget to subscribe G-Trips and follow in heart. Hi. Magbibilang ako ng 5 segundo. Babagsak na ito. Follow nyo po yan guys, J-Trips. Tutok mo pa. Do your makeup and wala. Itutok mo pa. Tutok mo pa. Nilaro. Lobat na yata. And hi guys, i-subscribe nyo po yung page ni Kuya J Trips. And like nyo na din siya sa mga videos niya. Huwag itong girokanta? Kuya, nalulubat naman na. Ako man. Oh, makita juro pa tayo no bigat. Ito ka sa mukha. Pupunta kami sa pinakamagandang falls. Go! John. Nanapin na kan. Sinlapil ako. Sinlapil niya. So guys, pupunta kami dun guys. Yakin na ba? So for today's video guys, pupunta kami ngayon dito sa Paraiso and then dito lang guys. Dito lang siya. Aris ka dito. So dito lang siya guys. Go pa. So guys, and paki-subscribe nga po pala si J Trips sa YouTube po guys. Go. Guys, basta i-subscribe nyo si Kuya J Trips sa YouTube. Wala pa po kaming natatanong dahil nakakaya po. Nakakaya, pero mga vlogger hindi nahiya, di ba guys? So magtatanong tayo kung nakasubscribe na ba sila sa YouTube natin. Ayun, YouTube ni Kuya J Trips. Apo. Ito re-reviewin natin sila guys kung nakasubscribe na ba kayo sa YouTube ni Kuya J Trips. So, follow mo si Kuya J Trips. Naka-vlog siya. Punta mo na sa Facebook. Bilis. YouTube kasi. Magkakaroon ka ng 100 pesos. Follow mo lang daw siya. Bilisan mo, B. Ayun nga, guys. Sino magpa-follow may 100? Guys, ayaw niya. Follow mo na! So guys, basta ako mamaya ko na-subscribe si Kuya J Trips. Ako din. Siya lang hindi. Ako din! Do, ano? Dan!
So guys, ibabalik na namin tong camera. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye guys! Hanggang Subscribe dito na si na Kuya lang. J Trips.